Panahon na raw para payagan ng in-person graduation ceremonies, katulad ng pagbibigay permiso sa mga political rallies. Ito ang inihayag ni Senator Sherwin Gatchalian nitong Lunes. Yaman din lang na nasa alert level 1 na ang NCR at 38 iba pang lugar sa bansa. Ayon sa mambabatas, ngayong pinakamaluwag na alert level status na ang ipinatutupad sa ibang mga lugar. Hayaan na raw ang mga magulang at estudyante na ma-enjoy ang mga moments of pride ng pagkakaroon ng school graduation dahil once in a lifetime experience raw ito para sa kanila. Dagdag pa ni Gatchalian na tumatayong chairman ng Senate Committee on Basic Education, Arts, and Culture, dapat pa rin sundin ang minimum health standards upang maiwasan ang maging sanhi ng pagkalat ng virus sa ganitong seremonya. Ang kasiyahang dulot daw ng pagtatapos ng mga mag-aaral ay nag-uudyok pa sa maraming mga magulang na nagtatrabaho sa ibang bansa na umuwi ng Pilipinas para lamang makadalo sa graduation ng kanilang mga anak. Matatanda ang ipinag-utos ng Department of Education o DepEd ang indefinite na pagpapaliban sa graduation at moving up ceremonies noong April 2022 dahil sa pagpapatupad ng enhanced community quarantine sa Luzon bunsod ng pagtaas ng kaso ng COVID-19. Angelica Cara, CLTV News.